Hello guys, it's me again, Marvs. So guys, time is 1 p.m. So guys, again and again, andito ulit po kami sa yard para po siguraduhin na matapos na po yung truck niya. Kasi until now, hindi pa rin po tapos. So, siyempre, anong araw na, Lunes na, Lams na, working time na sana, pero yung truck hindi pa tapos. So tinatapos, hinihintay na matapos, I mean. So sige guys, samahan nyo kami sa walang hanggang katapusan. Ciao. Bye.
guys, done na po. Natapos din sa wakas. So, ngayon po, sinacharge na lang po yung battery kasi pumatay po yung battery niya kasi hindi niya na-disconnected. So, ngayon, hinihintay na lang na umandar yung truck. Gumana ba? Kasi patay ang battery ng truck niya. Ang lamig, Diyos guys. Yan, gumana na po siya. Umandar na. Yes, sa wakas. Makakapag-work na po kami. Starting na tomorrow. Come on, guys. So when you stop paying so much attention, when you're moving in another direction, don't worry, I'll get it.